sa Aleixo. Parang may ano, parang sobrang ano, malumot. Ano yung malumot? Yun, malumot. Ulitin natin. Ay, dumi. Nakadumi sa pado. Ano, para siyang dog. Sorry, it's DJ. Oh, let's go! Kararating lang natin dito sa barangay BUKAL, Cavinti Laguna. Okay, let's go! Dito na tayo! Woo! Yay! Ito daw yung point area dito. So, nalipat pa tayo. Nandito si Madam. Hello, Madam! So, yan. So, lilipat tayo ng bangka. Oh! Careful na! Wow! Ang hangin! Yun oh, sobrang nice oh. Andiyan si Ma'am Luz. At saka yung birthday boy. Hi po! Yun oh. Oh, ang pogi ng birthday boy oh. Yan, magbangka pa daw kayo papunta doon. Okay, so antayin natin para sabay-sabay kaming magbangka. Campsite. Anong pangalan? Ha? Aleixo. Kamp Aleixo. Oo. Yun nga nakita natin. Yung maganda yung mga tent. So titignan natin. Pero tawag yata siya. Okay. So alam mo yon, thank you talaga sa Soriano family. And of course kay Sir Dale. Kasi kung wala Sir Dale, hindi kami kasama. Okay. Oh! Di ba nakatakot? Woo! Excited, you know. Yeah, travel time. Uy, nandito na tayo sa Kamp Aleixo. Diyos ko Lord. Ang tahimik! Walang tao. Oh, nandito na tayo. Oh, yan. Pasagan ng lubi. Sino na magbabado natin tanggapin yung taas? Ay. So yan, dito na tayo, bababa na tayo. Na careful na yan. Baba na tayo. Thank you. Yan. So yan, yung bag ko. Ito. Opo, thank you so much. Okay, so dito na tayo. Ano kailangan mo? Yung
mga gamit. Dito lang po, dito lang. May gamit pa kayo na? Sige. Punta na tayo dito sa area. Oops. Oops. So, ito agad yung bubungad sa'yo dito sa Camp Aleixo, right? Maaga ngayon dito. Yan. Dahil maulan, so ganito po yung eksena niya. Kaso nga lang okay pag morning dito. Yan. Oh, 'di ba maulan lang, pero sobrang green yung paligid. So yan yung isa sa mga niya dito sa Camp Aleixo, isa sa mga tent niya, right? Yan. Yung kubo-kubo dito. And then, may ikot din tayo doon. Ito pang isang kubo. Medyo lang talaga, medyo maulan lang, kaya ganyan. So may pa-blink-blink dito. Paggabi, sobrang ingay. You know, kasi lakas ng ulan. So ito yung mga tent natin dito sa Camp Aleixo. Right. So yan. Ikot natin dito. Ito yung big tent. Yan. Tapos here. Ikutin natin. Yan. May paganito-ganito pa oh. Kaso lang. Maulan. Yan. Ito siya. Yan. Ito yung ganap pag morning. Tulog pa sila. Yan.
morning. So andito tayo sa Camp Aleixo ngayon. So itutour ko kayo kasi kaso lang medyo maulan pero ang ganda ng area, tingnan niyo. Yan. Sobrang refreshing yung area. Yan. So andito pa yung lake, yan. Later mag-jump tayo dyan sa lake na yan. Pero as of now, dito muna tayo kaso wala ang lakas ng ulan, no. Right? Bago pa lang siya, so hindi pa talaga masyadong na-recognize at pinupuntahan ng tao. So if you do have time, kindly visit here at Camp Aleixo here in Cavinti, Laguna. Okay? Sobrang lambot, tapos ang daming dahon. Galing dito, sobrang dami. Kaya swimming na.